So yung guys, welcome uli sa channel ko. Kung may ganito kayong na-encounter sa website ninyo, lalo na sa WordPress, na there has been sa website ninyo, lalo na sa WordPress, na there has been a critical error, para matukoy talaga natin na ang problema natin ay sa plugins talaga, pupunta tayo sa So yung guys, nandito na tayo sa file manager ng domain natin, ito yung hosting. Ayan, punta tayo yung domains. And then, yung problem ko na website is yung redbong.com. Ayan. Ayan. And then, ito yung USA. Since USA yung redbong na to. O usa.redbong.com. Pasok tayo sa USA. And then, kung para matukoy talaga natin na plugins yung nagkapos ng error, i-rename lang natin to sa plugins. Kahit anong extension or kung anong rename pwede. Ayan. Ayan, check natin. Pag nag-loading to guys, plugins talaga yung problem na natin. So ayun guys, nag-loading naman siya. Confirm na plugins yung problem natin. Ngayon, rename ulit natin, balik natin sa default. Okay. And then, pasok tayo plugins. Isa-isahin natin yan ngayon. I-rename natin para matukoy natin kung ano yung nagkukos ng error. Ngayon, may mas easy way dyan. Sa dashboard mismo ng hosting natin. Sa dashboard tayo, itong plugins mismo, pipindutin natin yan. Pwede natin isa-isahin dyan ang nagkukos ng error. Check natin to. So ayan guys, pagkatapos ko siyang ma-disable yung i-rename yung iba-ibang plugin, natukoy ko na yung cause ng error. Itong Facebook Pro Commerce. Yun, nag-running yung website natin.